Hello mga kaibigan, welcome back. Ito naman tayo ngayon, meron na naman akong bagong i-share sa inyo. Itong Smooth 4 Gimbal Stabilizer. Kararating lang niya, medyo natagalan din. Sa wakas, ito na siya. Sa mga hindi pala nagsasubscribe, please subscribe na kayo dahil meron pa tayong meron pa akong maraming i-share sa inyo ng mga ideas tungkol dito sa Smooth 4. So ngayon po, bali ito siya, buksan po natin kasi bago lang po ito. Hindi ko ba masyadong na-explore, pero sa ngayon dito na siya, i-explore natin. Bubuksan na natin yung Gimbal Stabilizer siya. Smooth 4. Ito yung manual. Tingnan natin yung manual. Chinese yung manual. Chinese yung manual, hindi natin maintindihan. Chinese po siya. So, mahanap tayo ng solution tungkol dito. So, ito siya. Covered with styrofoam. Styrofoam po yung lalagyan niya. Maganda po yung package dito sa Smooth 4. Maganda yung lalagyan niya. Sulit na sulit, hindi siya masisira sa travel kasi naka styrofoam yung lalagyan niya. Bali ito, tingnan natin yung cable, USB cable. Bali type C siya, type C. Type C yung USB cable niya, yung charger niya. Tapos tripod. Meron siyang tripod na kasama. Then itong Smooth 4. Ito siya. Ang ganda. Metal. Metal yung taas niya. Plastic naman yung sa body. Ang ganda, ang galing. Ang galing-galing ni Smooth 4. Wow. Nakaka-amaze po yung quality niya. Ang ganda, super ganda. Then ikabit natin itong tripod. Ito po siya. Explore natin. Ito yung port para sa charging niya, sa battery charging. Ito po yung port para dito sa type C na cable wire. Then ito siya. Super ganda. Wow, speechless ako dito sa sa ganda ni Smooth 4. Subukan natin. Kanina nag-download ako ng application ni ZHIYUN. Bali ito siya. Yan. By the way, bago ikabit natin yung tingnan po natin, baka masira po. Ma-firsa po natin pag tingnan po natin yung
mga pwedeng galawin. So, ito siya. Ito yung sa mobile holder. I-try natin ikabit yung dito sa mobile holder. Then, i-stretch lang natin para makapasok yun. Yun. Galing. Galing ni Smooth 4. Then meron po dito siyang lock. Nakalock po ito. So pwede natin tanggalin. Bali ito siya. Para mabalance po yung mobile, adjustan lang po natin dito. Meron po ditong lock. So adjust po natin. So medyo hindi na siya masyado kasi mabigat yung cellphone. Kaya yun, parang hindi siya pantay. Pero pag naka-power na siya, I think magbabalance na yung mobile. So sabi dun sa bago gamitin daw, yung mas mainam na i-activate muna yung battery. Yun. Ito na siya. Balance na siya. Balance na siya kasi once na power yung smooth 4, bali yung dito sa mobile holder, binabalance niya yung binabalance niya. Kahit mabigat yung cellphone mo, binabalance niya. So tingnan po natin. By the way, yung bago po natin gamitin, kailangan muna natin i-activate yung battery. Di ba kanina sinabi ko, kailangan i-activate yung battery. Itatry natin i-plug in dito sa right side. Meron yung sinabi kong port na para sa charging niya. Bari ito. Charge natin. Ito yung battery level niya. Bali nagpa-flashing ko. Kasi matagal na ito i-charge. Siguro mga 2 to 3 hours para sa pag-activate ng battery. So pag na-full na po yung battery, automatic siya mag-stop dun sa level ng battery. Kasi hindi na siya magpa-flashing. Automatic na siyang mag-go off. Then yun nga, try natin i-connect dun sa, kasi kanina may download ako na application. Try po natin i-connect ito kung gumagana siya. Then i-connect natin. Power on, then connect natin. Then connect. Meron po siyang dito, connect now, enter now. Ito na po siya, connected na po. Bali, mayroon po siyang iba, may button po siya na menu, display, then
yung red light is to magkuha po ng video or dito mag-capture ng photos. Meron po siya ditong button sa taas. Then, sa center naman, meron po siyang button din. Flash. Naka-flash siya. Then, pwede mo siyang iikot to select the menu. Pwede siyang dito pag change ng yun. Ito pag select dun sa kung ano yung gusto mo, selfie or sa likod ng camera or sa main camera. Okay. Ito po siya. Binabalance siya po. Hindi siya gaanong magalaw. So, ito siya. Then, itry natin yung ibang function. Set natin dito sa settings. So, camera. Meron siyang default, pano, ultra wide, slow mo, time lapse, then vertigo, mono time lapse. Okay, dun lang muna tayo sa default. Tapos meron siyang timer, manual, tapos white balance, auto, or incandescent, fluorescent, sunny, cloudy. Yun yung sa white balance. Then, okay. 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 Try natin kung okay. So, i-explore mo muna natin. I-explore ko muna yung iba-ibang function po din. I-share ko ulit kung paano siya gagamitin, paano yung mga function niya. Then, hanggang dito lang muna. Maraming salamat po. Sa mga hindi pa nagsasubscribe, please subscribe na kayo kasi meron pa akong ibang i-share sa inyo maliban lang dito. Maraming salamat. Thank you.